Hindi, yung ano, ang gagawin ko today, hindi ko na malayan, 6 p.m. na pala dito. Kasi parang kagigising lang namin ng baby ko. Nagising kasi kami mga 9 na, tapos nag-umpisa ako maglinis mga 11, natapos ako ng 2. Natulog si baby ng 2:30. Nagising siya 5, my God, ang bilis ng oras. So ngayon, nagmamadali akong magluto kasi sa 7:30 nandito na yung asawa ko. So ang ginawa ko na lang, imbis na magluto ako ng karne, nagluto na lang ako ng magluluto natin ng mac and cheese, tapos broccoli. Ayan. So, nakahanda na siya yung broccoli. Nahiwa ko na cheddar cheese. Ako yung nag-grind niyan kasi wala akong nabili na. Mahal kasi yung cheese na naka-grind na. Tapos may malaki din na ginawa ko. Malalaking pagka-grind at maliliit. So, ngayon nagpakulo ako ng pasta. Ayan. So, yung tubig niyan, 500 gram na pasta. Yung elbow pasta, yung ginagawa natin macaroni. Tapos, ang tubig nilagay ko ng butter, salted butter, at saka kunting, mantika para hindi siya dumikit. So, ngayon, hintayin natin siya matapos para makapag-umpisa na tayo. Yeah! Yung pala, lalagyan ko siya ng, bacon. Kasi may nabili kami kahapon na pork bacon. So, ang ginawa ko, imbis na i-fried ko siya, nilagay ko siya sa oven. Ayun. So, hintayin lang natin siyang pumula para naman maganda yung kulay. So, ngayon naman yung pasta malapit-lapit na siya, malambot na siya. Malambot. Yan. Ang ganda ng nila pasta kasi siya. Bigay ko ng supplier ng asawa ko kasi yung supplier niya, mayroon silang mga harina kasi. So, harina, magawa sila ng mga pasta, ganun, spaghetti. So, ang asawa ko naman kasi sila, siya ang manager ng bakery. So, marami siyang supplier, nagbibigay sa kanya ng mga nagpapalakas kanya. Chororot. So, nagustuhan din naman namin kasi yung kalibre kami. So, ngayon, nakahanda na yung pan natin, dito natin ilalagay para naman medyo maganda. So, hintayin natin yung pasta. So, ang gagawin, yung pinakuluan ko sa pasta na tubig, nilagay ko doon yung broccoli. Kasi para mas masarap din siya kasi yun ang pinagpakuluan ng pasta, may yung butter. So ngayon, naghiwalay ako ng tubig sa isang bowl, lalagyan ko siya ng yellow, tapos ilalagay ko dito yung broccoli para mas crunchy pa siya. Para yung parang masarap siyang kainin. Yun ang technique daw eh. Kaya tignan natin. So ito, lalagyan natin siya ng yellow. Yellow sa Bisaya is dilaw. I-yellow daw sa Tagalog eh. So ito yung tubig, lagyan natin siya ng yellow. Nakakainis talaga ito. So ang gawin natin, kukunin na natin yung broccoli.